Violin David po, ang Deputy Director po ng District 4. At maganda po si Hermano Wilfredo Cortes. Isang mataas na kapurihan sa ating Panginoon at ganoon din po ang mataas na pasasalamat sa mga batlayang nagbigay para sa bawat isa sa atin ngayong oras po ito. Sa inyo mga kapatid, mga magulang po sa pananampalataya, ang mapagpalang magandang umaga po sa ating lahat. At ganoon din po sa pamunuan ng ating Centro Civil Tagumpay ng UBM, sa pangunguna po ng ating Presidente Hermano Ray Yuon, at ganoon din po sa kanyang Vice Hermano Ray Yuana, at ganoon din po sa ating mga masisipag na mga direktor na sila po lagi yung ating nakikita, ang ating Director, Chairman of the Board, Hermano Billy Cudya, and of course, ang aming masipag na Director from Distrito 4, Hermano Benji Gomez. Ganun din po sa ating panamuhing tagapagsalita, Hermano Edwin Mingala. Tunay po nga sa mga ganitong pagtitipon, napakaganda, nakakapagpataba ng puso na kung papaano tayo pong lahat magmula po sa pinakamataas natin mga opisyales pababa sa ating mga miyembros. Iisa lamang po ang layunin ng bawat isa sa atin. Yung po makagawa po tayo ng kagustuhan ng ating Diyos. Makagawa po tayo sa pamamagitan sa ating mga kapwa kung ano po yung ibig po ipagawa ng ating Panginoon. Paano mga kapatid, nung nakaraang linggo, nandun po kami sa sa Porac, Pampanga. Pagkatapos po ng performance po ng aming mga anak, nakapagsalita po ang aming direktor, ang aming Pangulo, tumakbo na naman po kami sa Dalan Lingge. Pagkatapos po ng anniversary po ng Dalan Lingge, umuwi po kami sa aming kaharian ng buhay. At pagkatapos po ng ilang araw, nakipagpitas po kami ng munggo para mayroon po kaming pamasahe pabalik ulit dito sa Cebu. Ano po? Ganun po talaga tayo mga sundalos ng Diyos. Kailangan po natin, sabi nga, hindi po tayo makakaganap sa ating mga tungkulin kung hindi po muna tayo maghanap buhay at nang sa ganon, makagawa na naman po tayo. Kung hindi po kami umuwi, wala po kami pamasahe, hindi po kami makakarating po dito sa napakagandang lunduyan ng Cebu Tagumpay na kung paano dito po natin nakikita yung kaayusan. Napakaganda po ng sentro ng Cebu Tagumpay. Kung wala po silang pag-iibigan, pagkakansa, hindi po nila maipapatayo ang lunduyan ito. Palakpakan po natin ang Cebu Tagumpay. At mula po sa aming sentro, Ingayan Libye, ganoon din po sa aming Distrito 4, kami po yung bumabati po ng ika-54 founding anniversary Cebu Tagumpay Libye. At muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po. Baka po may pasapol po yung pala. Thank you po. Ang Deputy Director po